Ito yung huli natin. Napantida po to. Kanakanda ya. Wala man napantida dali nagkamul. Sa YouTube. Dari lang. Oh, Dudok. Kala nawi. Kulang na eh. Pada kayo mula ito. Vlogger mo lang ito. Wala pa. Tayo. Ah. Tayo sa. Ano mo? Shout out. Jan TV. John BTV yan. Shout out kay John BTV Subscribe na mga lang. board. Subscribe. Para ano? Vlogger din, Malaki mga taga ano? kamaster oh. Motovlog. Motovlog. Ayan, Yung motor. so ayan mga board. Mayroon tayong kasamang mga vlogger dito, mga board. So shout out. Ano na yung pangalan? Jan TV. John BTV. Ayan mga board. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga board. Dudok. Kulang. Ate ko. Kaya na pa kami, nagmukbang kami dito sa suba. Pero ay kami nakakuha sa mga likat ako. Tako kayo na. Tawag sila ng bilinda. Pila na subscribers mo? Ayun mga kamaster, pinakuha dalawa. Sangat tatin. Sangatan. Dua. Wala kayo. Kargaan na pa iya. Hindi nakuha mga kamaster ang laki. Ako ba? Pwede ka pata na alam? Gandeng. Ito mga kamaster Ito yung malaki. body ko kahit taneng. Tayo barit ko. Alam ko yung tabukol. Dini ka nun eh. Tabukol. Sigaro mo. Ang buya dato dyan miri ka boss. Lalaki. Nalubog. Dini boss. Boss. Ito na yung mabutirat mo na eh. Tig. Walang tadam. Tugkalam lang suna. Meron doon mga kamaster oh, malaki. Ito mga kamaster, ito yung punduhan ng mga isda. Tini, duwa da na eh. Ay, talo da na eh. Tini, talo da. Nag-aabay da na eh. Chef! Chef, atin ni Chef, talo da na eh. Tanay, Nakuha ata ko naglubog ka ron. malaki mga kamaster. Mga 30 sila niya. Yun, malaki. Dalawa. Yan, nag-anuhan lang yung mga isda dito. Gurka, nagadusiit. Tanay. Ada deh, kini Tata baba. Di pa kumani may sana nagpakila na din eh. Amo bulbulabugan mo din. Alam lang ara. Sige. Bulbulabugan mata rumor ka ganun. Uy, madikat ka. Ito mga kamaster oh. Amo bulbulabugan. Malaki. Rumor. Oras ka lang gusto ka nagbantay na eh. Yan may isa. Dua. Tatlo. Nakatakil laki di tilapia na na. Tatakil tilapia na gini. Hindi ka makitaan. Baka malingdan ka tilapia. Ground. Ha? Kargaan mamulun doon na dadasip na ta bro. Ay. Tata na puti dito dito. Tarji lang na yan. Atasin. Dahil iba niya dahil juice. Awansan? Tartar tapi lang. Oh, nakasibat.
Ano boy? Kalapungan. Yung nakuha niya parang unan. Yun. Mga kamaster oh. Malaki. Yun. Lincoln boy. Tambahan. Tamaan ko rin dati niya. Nagpangatag ta rin. Ito po kasi yung punduan ng isda mga kamaster. Dito banda. Yun. Bati mata ko rin tinta nita pa ditak no dagpaigid. Boss. Dito naiipon lahat ng mga isda mga kamaster. Kita mo? Ay, Sublitan. Sublitan, kapabigatan. Ipang lang niya. Video na lang karoon. Tergam pa yata. Mami. Oh. Ako lipagpag eh. Karot pa. Kita may ilagay upang. Baro ka nga basta magkilig bro. Kita may ilagay yung karpa. Nah, okay miss na lubat eh. Hindi pa kabihyo. Subli adam naman to. Galak plus light ko. Ya. Galak plus light ko. Doang ka. Kapapigtan. Ito oh. Sirara sa nung ganda nila kapitan. Video pinatan. Oh, may isa pa doon na nagkalaw. Daman na ano na isip ko dyan. Video na kipos na kasta pili. Ano dito to isip ko. So ito po yung nakuha natin mga kamaster doon sa butas kanina sinasabi ko. Ito yung huli ko kanina pero meron pang iba doon. Marami, malalaki. Yun. Ito yung huli natin. Napantita po to. Panapanda ya. Sarami. Oh, ito po yung unang-unang nakuha ni Papa niya. Ito. Si Pogi. Ito mga kamaster oh. Oh. Ang lalaki. So ano sila doon mga kamaster oh, nagsugba-sugba tayo ngayon. So ito po yung nakuha natin mga kamaster doon sa butas kanina sinasabi ko. Ito yung huli ko kanina pero meron pang iba doon. Marami, malalaki. Yun. Ito yung nakuha natin. Marami. Amin. Tudak kulen. Diba na? Ayos.